People feel like the light has just come. We must never stop the way. Sarado na ba ito? Naka-front view ka? Oo, dito ka sa harap. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah. Di mo na tumama eh. Ngayon po nakikita nyo kung nagkakasada si Ma'am Saiki. Yan, ang Lakwatsera ng Mindoreñang. Kulog na na, ganyan na. Oo, Parang kita yung balang gumagano. Up. Okay. Target. Oh, drone to, drone shot. The birds have just begun. Always take a stand. Sa pool yung nasa likod. Wala, hindi siya nag-headset. Tama yan, para marinig mo talaga yan. Susundan mo pagputok mo. Hindi, kita naman dito. Naka-white. Yung kagaya, oh, tingnan. Madilim. Galing talaga. That's TV. Galing talaga ni Drew. Nakachamba po. Savannah, beauty of the world. Savannah, take over. Meron talaga si Willie. Savannah, Wow! I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, Savannah, let's all take a ride. May tama yung isa. Yung una. Takot ako doon sa basyo. Yan po mga kalakwatsera. Dahil po yan sa turo ni Sir, kaya tayo nakachamba. Magaling po kasi yung instructor natin. Magaling yung instructor. Ayan po. Instructor. Saka ano po ano? Bakit ako nakatama? Siya po ang dahilan. Siya ang dahilan. Magaling. Kaya ingat po kayo, ingat kayo at baka tamaan kayo. Kung hindi po yan dahil sa turo ni Sir, hindi ako makakatama. Ayan po mga kalakwatsera, isa naman pong nakakakabang experience. Pang ilang beses na ba natin to? Siguro po mga third time. Ayan. Syempre with other friends na kasama po natin ngayon sa firing dito po sa penal colony sa Sablayan. Ayan, sobrang nakaka-happy po silang makasama kasi talaga mga, alam nyo yun, mga jolly, mga palatawa, palabiro. Ayan guys, thank you for watching my vlog for today. God bless everyone. Yan po mga kalakwatsera, tapos na po tayo mag-firing. Andito po tayo ngayon sa Libaw Lake. Yan, ito po yung tinatawag nilang Libaw Lake. Relaxing din po yung lugar. Dito po yan sa loob ng penal colony. Yan, itutur ko po kayo ng kaunti lang. Ayan, kasi medyo wala rin naman tayo masyadong makukuha nandito ng view, kundi yan lang. I was so sure of our love. I never thought of any reason, a doubt about us. And now I'm right back at the start. Halfway through a bottle, baby, and nothing to know. I thought that I could keep it low,
forget all the wrongs and every reason. Wow, sarap. Ay, may naka-prepare na talaga. Ang bilis. And I can't break away. I thought that I could keep it low. Take it easy, take it slow. We ended up just like before. So take it easy, take it easy. Thought that I could keep it low. Take it easy. Oo, sige. May nag-prepare po ng ating lunch. Ngayon po tayo na. Sabi sa Rico, payak pa Rico doon. Yan, laing. Ano to, be? Bopis. Yan, bopis. Ito pritong pangit. Wow, prito. Yan kasi ang panterno ko ng laing. Sa laing. Hindi ako naglalagay ng daing sa laing. Sarap. Ay, sorry po. Budol-budol. Oo nga, no? Kaso hindi ko sama yan. Ito po talaga ang dahilan eh. Kung si mama eh. Tsaka, Hindi kayo nakasama. konti pa lang Ako hindi sumama pa lang. Konti pa lang yan. Hindi nakapaghanda sis. Hindi kayo ready ah. Ayan po, lunch po muna tayo. Lunch po muna tayo mga kalakwatsera. Hindi po sila prepared. Okay na. Okay, in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, thank you po sa aming pagsasaluhan ngayong araw na to at naging maganda rin po ang aming naging pagsasama kanina. Bless us, O Lord, and this thy gift which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Yay! Let's Thank you, Lord. Sabi baby Yan. Ayan. Hindi po sila prepared. Walang ka-effort yan. Ay, wala dito. Anong gusto mo namin, Mark? Yeah. Karoon pagkatapos mo kumain. Pinampunat ko sa Gusto mo kopi? I was so sure of our love. I never thought of any reason, a doubt about us. And now I'm right back at the start. Halfway through a bottle, baby, and nothing's enough. I thought that I could keep it low. Take it easy, take it slow. We ended up just like before. So take it easy, take it easy. Thought that I could keep it low. Take it easy, take it slow. We ended up just like before. So take it easy.